Mga sir, good day na naman po sa inyo ulit. Welcome back na naman po sa ating YouTube channel. Ngayong araw na to mga sir, magto-troubleshoot tayo ng Mazda R2. Ang problema kasi nito mga sir, kapag mainit, mahirap siyang paandarin. Pero kapag sa umaga mga sir, kapag pinaandar siya sa umaga, yung malamig pa yung makina, okay naman, umaandar naman siya mga sir. So ngayon mga sir, papakita ko muna sa inyo. Paandarin natin ngayon. Ayan, hindi pa siya mainit, hindi pa to nakaandar. So, papaandarin natin para makita ninyo. Ayan, nag-heater pa siya mga sir. Ayan, okay na. Ayan mga sir, papaandarin na natin. So, ayan mga sir, painitin lang muna natin. Painitin natin ng mga 5 minutes. Tapos babalikan natin, patayin natin makina, tapos i-start natin. Okay mga sir, mainit na siya. Ayan, titingnan natin ang kanyang temperature. Ayan, nasa 1/4 na siya, no? So ngayon mga sir, papatayin natin, tapos i-start natin uli. Ayan mga sir, nahirapan na siyang umandar. Ayan mga sir, yung sakit niya. Kapag malamig ang makina, okay lang, umaandar siya. Pero kapag mainit na, bagong andar siya, mainit, tapos pinatay, nahirapan na siyang umandar. So ang findings ko dito mga sir is yung kanyang starter. So ngayon mga sir, tanggalin muna natin ang kanyang starter at titingnan natin kung anong sira. A few moments later. At ito na nga mga sir, ayan, natanggal na natin ang starter. Ngayon tanggalin natin to, itong dalawang 10mm na bolt, tas ito 13mm. Kung nga pala mga sir, kapag nangyari sa inyo to, titingnan nyo muna yung charge ng battery. Baka hindi nagcha-charge yung alternator. So sa akin kasi, tiningnan na namin yung battery, yung charging niya. Okay naman, kumakarga naman siya. So ayan na mga sir,
marumi siya, no? Ayan. So, tanggalin muna natin to, sir, itong kanyang armature. So, ayan mga sir, masyadong marumi, no? Ayan, no? So, ayan mga sir, ayan. So, lilinisin lang muna natin mga sir. So, ito na mga sir, malinis na. So, papalitan ko sana ng itong carbon brush. Kaso, wala akong nakita. Mahirap hanapin. Kaya, ibabalik na lang natin to. Ang problema lang naman, maraming dumi mga sir. Yun lang naman yung dahilan kung bakit. Tapos may mga oil pa siya dito. Yun yung dahilan na kapag mainit yung makina, matigas na siyang paandarin. Mahina na yung ikot ng starter kasi nga basa siya, tapos maraming dumi. So okay mga sir, ibabalik na natin to. So ayan mga sir, ganyan lang naman kadali ang pagbalik.
So okay na mga sir. I-testing na natin. Siguro bukas na lang to kasi gagabihin na tayo. At ito na nga mga sir, no. Ayan, isasalpak na natin to. Dahil hindi natin to natapos kagabi, kahapon. Ayan, ngayon tirik na tirik yung araw. So isasalpak na natin to mga sir. Tapos papaanda rin natin. So ayan na mga sir, ayan. Na-install na natin ang kanyang starter. So iti-testing na natin kung papaandarin natin tapos painitin natin ng mga 30 minutes. Tapos after 30 minutes paandarin natin uli kung aandar na ba. Yan, papaandarin muna natin. Yan, heater muna. So ayan, pwede na i-start. So ayan mga sir, no, nag-start na siya. So painitin muna natin ng mga 30 minutes. Ayan, kung nakikita nyo, ano yan, malamig na malamig pa. Ayan. So hintayin lang natin mga sir na uminit. Tapos i-start natin ulit kung aandar ba. 1 hour later. So ayan mga sir, mainit na siya, no? Ayan. So patayin natin sir, tapos i-start natin uli kung aandar ba. Ngayon mga sir, papaandarin natin kung aandar ba ulit. So ayan mga sir, no, umandar na siya. So successful yung ginawa natin, no. So yun lang pala yung sira mga sir. Marumi lang pala yung starter nya, no. So baka magkakaroon din kayo ng ganitong trouble mga sir. So at least may idea na kayo. So salamat sa panonood mga sir. Sana may natutunan kayo. At God bless po sa inyong lahat.